Lang po. Wait lang. Hindi makapag-antay. Ano po? Hindi yan po. Meron. Pwede nga po. Ang lakas ng hangin dito sa amin. Lakas ng hangin. Hoy, anong ginagawa mo? Mami, nabasag mo pa tong thermos. Oh, lagay mo tubig. Asan ka yung stand ko? Sige pa. Tingnan nyo naman yung grabe naman yung nagsalin ng tubig. Oh. Nagbenta ako ng tubig. Basa naman na dito. Alam nyo. Basa na na dito. Budaan namin may stand ko, anak. Hey, beautiful baby. Good morning. I love you too. You say that you're always been true. Looking in your eyes, I see your lie. You're lying. You're lying. No? Hey, what's up? Wait lang. Mamaya tayo mag-continue gumawa ng dinataan. I-play muna natin yung ating account.
Tagal nga. Baby, thank you. Thank you very much. I'm still waiting for the chance. I'm from Philippines. The internet is there. I've been waiting. Tagal naman. I'm still waiting. Ah. Kabagal mag-loading man, oy, oy.
niya? Ano ka talaga? Anong labot na karuban? Ay, hindi. Tapos, mantika? Yes. Making ano. Luluto ako ng ginataan. Wala pa yung papa niya? Ang papa is only pauwi pa lang. Kasi hapon ko yung narigalo ko na. Sabi ko sa isip ko na. Ayaw kami ano, naghanap ako ng kanya kahapon. Ngayon ko na ito pansin. Kinain niya na din naman. Ikaw gabi. Hindi pa naman siya kahapon ni Baglat. Ikaw biglaan. Galing na araw. Paano si Punya? O ano na si Punya may inubit. At ito yung dagat. At ito yung pag-ulit. Kaya ito yung sa alis. Ano kasi? Hindi pa rin makuha.
yan eh, masakit sa ulo. Oo, lalo na pag ni-sprayan nyo, wala na yung pamano sa trado sa ulo. Lalo, gabi kasi, mula, isman ko na 31. Pinalo ko sa mga ini para pawisan. Nung pinawisan, pinawala ng damit, pinawisan talaga. Bumaba ng 26.6. Ito ulit tumatawa ng barado ng isipin. Kaya may mo yun, masyado nga kayo talaga. Nakadakit siya pero siya malamig pa rin talaga ka. Hindi, okay, dali natin. Kunin namin, malamig. Kasi malamig talaga. Kasi ramdam ni Ino daw, siya kasi kumakaganit na. Kasi niya ramdam kasi malamig yung binti. Araw na yun. Ano sabi? Kapag na nagsasabi ng pauwi na kami, sabi ko dapat, ano kahit ginalot ko muna ng medyas muna sa kahubarin lang. Kasi pinatanggal niya talaga na, hindi niya pinasuot na. Malamig ko po. Hindi niya pinatanggal niya yung pajama. Sabi niya, magpa-shortin mo lang wa. Sabi ko, parang lamig naman. Pa-shortin mo lang sando. Tapos jakitan lang natin. Eh wala naman lang. May tunelas ko, wala naman medyas. Eh malamig nga. Malamig sa ulo. Eh hawak-hawak niya daw. Parang lamig daw yung fit ni ulo. Eh ko dapat nagsabi ka man lang. Parang niya tayo tumulong mo. Ano kaya mo? Uwi ko sa parang pay-pay. Eh. Tamad kong umuwi sa kanila eh. Ano ba? Kapag medical eh. Buga? Tigil talaga ako na. Naangat yung tigil mo ha. Takbuhan naman pala. Kapag tatala-tala siya, talaga pwede ko magbuga. Huwag ka magiging sa harapan. Pwede ko ipata. Ulit-ulit pa. Para para siguro may binibiro na. Hindi ko alam kung Hindi ko naman yan. sabi nga na email. Diba? Ako sa pagkarinig ulit. Una sa kanya ka magyalapit sa kanila. Hindi. Titignan ko sila bukas. Kakausapin ko rin naman. Pero hindi naman at pag-upin. Asan ang buka ni Jazz? Manguhuli na ako mamaya. Isusumpo ko na kayo sa mga magulang mo. Okay lang yun na may gift. Parang may gift. Lalo ko na yung magulang. Hindi naman kayo binabawalan ng buga. Huwag lang din sa harapan. Kasi may bata. Yung takot din mo pag nakalimit ng buga. Sabi ko, yan na kayo bata. Ay lalong natatakot eh. Hindi nyo. Pawisan siya eh. Titignan ko kayo.
Hindi mo sabi ko araw-araw. Halos pang tangis mo sa akin. Oo. Ay, kami, alam mo yung kami ni nanay natin. Hindi yung Parang parang ayoko rin. parang kang ano sa pagkain sa lalo na kung sa ibang bata. Yung parang, Kaya nga sabi ko kay Jinjin, huwag mo naman sa akin kung siya na yung oo. yung disiplina ka din. Oo, hindi naman pagdadamatan eh. Pero kumbaga, ayoko lang, tulad nung pagpasok pa rin, sisili ko sa mga ano na to. Ayoko nang gano'n, dapat turuan mo na. Hindi pwede na gano'n. Kasi paano na lang din sa ibang bahay. Dito nga, tinuturuan ko, tapos pagdating pala doon, hindi na tinuturuan. Sabi ko, kung magbigyan ng bigla. Ano ko dagat ako ng malagkit na mais. Kita mo mamaya. Oo. Yung bibigyan na yun, binuli ka ba ka? Nang, Tilapia to, patay na kaso. di ah. Kahit sinasabihan ni Jim si, Arsen, sinasabihan si Jim, bibili tayo sa daan na dami. Sabi sabi ni Jim, "Ay, patay na, mamaya. Kapag siya sabi niya, patay na daw kasi, mabuti kung buhay. Hindi, ano pa yun? Galing pisa? Hindi. Kamamatay lang, pero hindi ko siya bilasa. Kasi, namatay na lang siya dahil sa yellow, gano'n. Ano? Sino gala? Sino gala? Ang bata nagala, gala. Wala, hindi mag-on yung ano. Dito, bilang magkakatiko. Ayun. Wait lang, ano. Nais ko lang tong computer. Gulo-gulo tong kwarto eh kasi naghanap ako ng magazine na papasa ni Asin. Tapos bibili pa daw kasi siya. Sabi ko, bakit may nabibili ka nun? Meron daw. Sabi ko, kaysa bibili ka pa. Ang loading talaga ngayon.
gumagana, budat. Kailangan nga ng verification ko. Hindi pa. Papalitan ko pa ng password yan. Mahirap yan, hindi yan makukuha ng isang upuan lang, Buda. Hanapin mo na yung ko, anak. Yung stand ko. Nagkape ka na, Rosie? Mamaya na ka. Nilabas ko na ito sa gamoriyot na. Gusto na ng Nabo-boring. Nabo-boring yung apo. Oh, boring? Boring ang apo ka? Ay, boring pa no? Boring pala ang apo-apo na yan. Sasamutan sila. Hayop pag malas. Tumawag sa akin, nasa na daw yung cake. Wala akong nagagawa. Bakit? Kalimutan ko. Tanga. Wedding cake pa na. Eh di paano yun? Nagawa ko. Wala kayo mga ano. Wala. Anong oras? Sabi ko kung pwede 10, pwede naman daw. Pero alas 6 yung usapan namin. Baliw ka. Lukang bata. Ba't na? Ba't na? Nakagana? Tapos mo nga yung Joy. Joy, okay. Ba't ganyang kakalakas? Hangin! Uwan na naman. Bihira ng hangin. Bagyo ko man. Oh, may lagnat yan? Ay, naman. Ay, lagnat. May lagnat pero kaya ayaw sa bahay. Mumuyot maigi. Ayun. Ewan ko ba na. Wala na. Sabi mo, wala na ako lagnat. Sabi mo. Sabi siguro. Nasilit mo talaga si Ulo? Bakit kasama ko sa kanya? Papalirid yung anong hangin eh. May bagyo talaga. Papasok yung bagyo eh. May bagyong Wilma. Ito ata, itong Sabado?
talaga. Ito na yung malagkit. Ay, gini. Basta kung ayaw sa kunti. Uy, ay. Hindi ka bukan. Tara, wala ka sa hangin. Papalilin tayo ng hangin. Medyo tago-tago dun sa inyo eh. Malinis. Iyamat na yan. Pagaling na ikaw ako ah. Pagaling na ikaw ah. Kapawisan eh. Lalo kalamigin eh. Lakas hangin oh. Wala. Pagaling na ako sa gagala ulit. Ako kung magaling ulit. Oo nga. Thank you ta ulit ah. Babay Dula. Ah, yung ipapadyak-padyak ulit dun sa tindahan ah. Ah? Kita. Ah, sige. Ano yung ating malagkit? Babay Dula. Sige. Babay Dula. Babay Dula. Ang pangsasabaw natin ay yung pangalawang gata. Okay, lalagay na natin. Nanay lamig. Jacket ako. Hindi ka. Tapos, papasalang na natin doon sa labas. Yan. Sa labas, isasalang. Okay. Ah, mabigat. Lang. Yeah. Dito natin sa isasalang. Yan. Sobrang lakas naman ng hangin. Gawa ni Pag yung mamiyak mo. Rapid tool for in action. Ay, puta. Grabe, pumapalo eh. Hindi, yung hangin. Ha? Wilma na ngayon yung pangalan ng bagyo. Si Wilma. Si Wilma na.
Mamatay lang din yung dalawang record. Dagat lang. Maliit ka na. Walang dagat pero maliit. Kala ko may bagyo na talaga eh. Ano yung signal? Dito yung kalagayan natin dito pag ano. Berman. Lumalakas yung hangin, nakala mo Ay, kinakapalit na pagod. Ginagawa mo na. Ayos lang ang tubig. Sabi ko rin ang ano. Masyado na malakas yung ano. Parating ngayon. Sobra. Ma, Mm. abot dito yung electric fan na dalawa sa Baguio. Yung dalawa na yung malaki. Ano ba ngayon, ma? Ha? Ano ngayon? Center. Pag December daw, lalakas ang nakasignal number 3 yung ano. Yung electric fan na malaki yung dalawa. So, Baguio at dito, Ha? Meron mo kami ay yung ano? Dari eh. Grabe naman sa Takas ng hangin. katawag. Yung malaki ayun. Pinagagawa ko ng tawag. Napagod din kami. Wala pa naman ako mekanik ko ngayon. Yun lang ang kailangan ko yung bala mo. bala lang, hindi na to. Sige, yung bala mo.
Pie stick. Napaw. Siomay. Ano gagamitin? Pang tusok. Siomay? Mag-ready na ako, kakain nun kaya? Kung kayo nag-iuwi pa sa lakas-lakas ng hangin, gala pa kayo ng gala. Hindi mo iwa ka na eh. May nagsilibarang ito kayo yung pinakaroon kayo. Malinis. Hindi na ito nila. Mamaya. Napugatan ka na naman. Pagsilitan ka na naman. Oh, gusto nga biscuit eh. Patulisin mo pa. Papa, ganito ba kayo? Kaya Eh, lilinisin mo. Hindi ka rin marunong. Kaya na yung buti, hindi mo, kaya gamitin mo. Papa, hirap din naman po. Nagpapakan pa. Punta ka na doon, ako na lang. Tama na yun. Kakain lang tayo. Dito ba eh? Magtulong. Layo. Malaki.
din mamaya yung aso. Sila. Di ka kilalanan. Uwi na kayo dyan, ah. Ano malakas ang hangin? Uwi kayo na lang, ah. Naka-anto ka naman? Oo, kaya. Hindi na, kung pwede yan, Pagpaalit. Mami. Wow! Lumay! Diba?
Yung unang gata talaga, yung pinantubig natin, ha? Kaya ako meron ko sila ba? May buko ba dyan? Ano kung marami kang buko dyan, nagtatanong. Iiyak sa buko ito eh. Kaya pa rin, nagilang ko, ito. Iwan ko. Meron ka ba, bibili? Ay?
Dapat condense. Dapat marami. Oh. Pa, maya ka na mag-charge. Eh, ayoko pang ihinto yun sa yung... Yung power bank ka. Hindi nga nag-charge yung ano. Bakit kaya signature tira? Yun eh, alam eh. Kahit yung cord lang, bakit saksak mo dyan pala, no? Hindi gagana yun. Ang nagcharge ka dun sa kuryente. Yan, power bank. Sasaya sa pagtitingin natin. Sana ay di na magkakas. Itong awitin natin, awit natin. Ay, wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman ay lagi kang pakikinggan. Magpakailanman. Wala na namang tubig si Day. Sabi pa nila ate. Baka tubig naman. Baka nagbara na naman. Wala nang masasayang sa pagtitingin.
Unti-unti. Ano? Parang ato lang na siguro dyan. Dapat masasay mo dito? Buhay dyan? Ngayon, luluto naman tayo ng fishball kikiam. Ano? Pupuno pa ng tubig. Saan banda may bara? Malakas doon kay Tatay Seryo? Dumi, oh. Yun. Pag-usip. Pag-usip mo natin mo.
ba namin yun? Hmm. May ng tulog, binubuksan na namin yun. Binubuksan namin yung mga tubo niya, yung mga bigtuan. Binubuksan namin na lahat ng mga bara. Yung tinapay pa na. Ball kikiam. Yung ating AR to. Gising ba? Kikiam.
Bebenta natin ang fishball chicken. Kikiam.
Display na natin.